araw mga kasisid. Panibagong adventure na naman ating gagawin ngayong araw. Deep dive naman tayo ngayon mga kasisid. Susubukan natin kahit medyo magalaw yung dagat. Walang ulam kaya baka sakaling makakuha man lang tayo ng pangulam. Kaya samahan nyo ko mga kasisid. At naway mabigyan tayo ng pan kahit man lang pangulam para mayroong lulutuin mamayang hapon. At kung ano man ang aking makakayanan mga kasisid mamaya ay aking ipapasilip sa inyo sa aking pag-ahon. Kaya let's go mga kasisid. Live na tayo. Dito tayo ngayon mga kasisid sa Sitio Ulanin. Tingnan nyo naman medyo may kagalawan yung dagat. Pero susubukan pa rin natin. Dito lang naman mag-ikot-ikot. Kuha lang ng pangulam okay na. Kaya let's go mga kasisid. Samahan nyo ako sa panibagong adventure ngayong araw. Maliit. Wala. Uy, mugdi na to. Ang ulam-ulam.
Umuli pa. Ulam na rin to mga kasisid. Bitin na. Sablay. Pwede na to mga kasisid. Ang ulam lang, masyadong mahilap ng isda. A few moments later. Dito na ako sa bahay mga kasisid, nakahon na ako. Kunti lang ang huli dahil malabo ang tubig bukod sa magalaw pang dagat. Tamang pang ulam lang talaga, isang ulaman lang. Pero okay na rin to, malaking bagay na rin na libre sa hapunan mga kasihid. Kaya maraming salamat pa rin sa biyayang ito na pinagkaloob sa atin ng karagatan. Hanggang sa muling adventure mga kasihid, kita-kits sa susunod na adventure. At bago ko putulin ang aking maikling video ay shout out pala kay Dennis de la Cruz ng Naik Cavite at sa lahat po ng family de la Cruz dyan sa Naik Cavite. Shout out po sa inyong lahat. Muli maraming salamat po sa inyong lahat.